Yun mga boss, may nadampo tayong unit ngayon, no? Medyo makinis pa to. So, ang naging issue nito, tinanong ko may-ari ba't binibenta? Binenta. Dahil nga raw ay nagsawa na sa kapagawa. Dahil ang issue raw nito, ang sabi ng mekaniko, normal daw na hard start yung ganitong motor. Ito nga pala ay SIP 125. So, para sabihin ko sa inyo, no, lahat ng klase ng motor, hindi normal na hard start. Kahit motor yan ng bangka, kahit motor yan ng barko, dapat yan one click. Parang ano lang yan eh. Kahit nga motor ng ventilador eh. Dapat normal ang ikot niyan. So, ibig sabihin, hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Mga bossing. O, i-charge ko lang muna mga bossing at antayin natin mamaya para may redondo. Wala kasing kalaman-laman. So, ilang minuto lang naman yan. So, yun, may redondo na, no? Pero ayaw mandar. Siyempre magto-troubleshoot na tayo niyan. Unahin natin ang kuryente kasi ang motor kapag mahina ang kuryente, hindi taga-andar yan. Check natin muna ang ignition coil kung may lumalabas na kuryente. So malakas naman ang kuryente niya, no? Mga boss, punta tayo dito sa gasolina. Dapat may lumalabas na gas. So mga bossing, no, umandar na siya, no. Ang problema lang sa kanya, taas baba ang minor, tsaka ano, papatay-patay, hard start. So sa tagal ko nang gumagawa na itong mga ganitong ano, motor, alam ko na agad ang problema nito, no. Ito ay may singaw. At walang sablayan dito yan sa may fibra. Madalas ko yan na i-experience ay nadudurog yung fibra. Ngayon, ang sabi ng mekaniko na ayaw nang mapatino, ay normal na raw na hard start. So babaklasin natin yung fibra para magkakaalaman na tayo, di ba? Baklasin natin yung manifold. Para moment of truth na tayo ngayon kung ano talaga nangyari. So eto nga mga bossing, no, hindi nga ako nagkamali. Ayan. Kung titingnan nyo, yung fibra niya ay wasak, durog. So hard start nga tong motor na to at hindi mo mapapatino ang minor nito. Ayan. Lahat ng hangin na hinihigop niya lumalabas lang dyan. So yun ang sinabi ng mekaniko, normal na raw na hard start. Paano magiging normal? Magiging normal, yun nga, dahil nga may problema yung motor. Hindi normal ang motor na hard start. Tandaan nyo yan, kahit anong klaseng motor. Mapakadena, dekadena, scooter o motor ng bangka, pare-pareho lang yan. Pagka may problema ay hindi talaga titino. So hanggang dito na lang tayo mga bossing at masyado nang mahaba yung video natin.